Tumawid. Tawid tayo ng BATIS. Na. Loy, tingnan mo na kung kaya. Ang tanong kung dyan yung daan. Dyan. Ano, dito guys. Ha? Dito guys. Dito na? Mas malapit siguro. Dito na tayo, no? Oo. Dito tayo lumipat. Mahirap na. Paras ko. Baka mabasa eh. Bodas tayo na. Yun lang problema pag sinuot yung sapatos basak pa. Hindi, dito nga. So kung Pampapampagin mo na lang Hindi na yata ako magtanggal Kaya yan Simula. Okay, kissing. Guys, tatawid kami ng BATIS at ito yung pangmalupitang diskarte. Malupit na diskarte, magtulak tayo. Ganyan ba? Ganyan. Magtanggal din pala ako ganyan yung diskarte mo. Ayan guys. Ayan, dahil sa gusto naming makarating sa pupuntahan. Ito yung best experience dito yung may ganitong kaway dyan sa mga nagtutulak. Nasira yung camera natin, ayaw gumana ng memory. Okay ko. Hindi na daw kasi nawawashing itong mga bike natin Pahiwatig na. Mga trip nyong puntahan Rico? Wow! Hindi na sana yung pa ako matusok Hindi na tayo dyan, Loy. Yan. Dito kami naliligo dati nung bata pa ako. Ngayon wala na, hindi na kami nakakapunta rito. Dati may mga nahuhuli pang dito yung mga hipon, bunog, ganun, isda. Magkakataon mo ng maligo. Pagpiliin mo natin yung bike natin habang nandito sa tubig, libre. Okay. Ano masasabi mo? So good! May konti tayong memory. Guys, at nakatawid na kami. Mamaya na lang ulit. Kami magsusuot ng sapatos. Anong ginagawa mo dyan, Loloy? Unang cover. Hirap na magasgasan yung sapatos. Guys, trip to Carayan kami ngayon. At dito kami muna sa Hangalisan. Ayan. Ay, grabe. Tumawid kami ng BATIS kasi mas maganda na yung view dito sa kabila. After nito guys, didiretso na kami ng Santa Cruz, Zambales.
Useless yung camera ko ah. Ang ganda ng pagkakasit up ko. Yung ano naman ang ayaw. Kon. Ito pulos ko pala dibi. Hindi ayway. Ano kayo mga puno yan? May ano kami dito eh. Lupa. Oh, dito, dito pala. Ba't ganyan? Doon pa pala sa kabila. Ang daan talaga dati dyan lang. Doon, hindi inaikot dito. Pero dito yung ginawa. Yes guys, ito po yung batis na matatagpuan dito sa Nangalisan. Karayan po ang tawag dito sa Ilocano. Dito po kami dati naliligo ng mga bata pa kami. Dito kami nanguhuli ng isda. Dito yung ginagawang labahan ng mga taga rito. Mga bata. Dito naliligo araw-araw. Kaya guys, tangkilikin pa rin natin ang dating sinaunang kaugalian ng mga Pilipino. Maganda pa naman ang batis ngayon, kaya pwede po tayo maligo dito, lalong lalo na yung mga kababayan kong taga Infanta guys. Kaya punta na kayo dito sa Karayan at maligo po tayo. Ayan. Dito yung kabilang part ng batis. Ayan guys. Ayan. Dito po kami dumaan, patawid, at pupunta pa kami sa bandaron sa kabila, yung talagang view. Ayan na yun. Ayan guys. Okay. Saan yung dami dito? Ewan ko. Tingnan mo natin ito. Naku, takot lang bigla yun eh. Pero tagal na kasi. May mga view pa dito. Manalang. Yeah. Wow. Loy, check mo nga dyan kung may daan. Daan pala dyan ah. Ayan, dito na po yung dulo. Hindi na tayo pwedeng magbike hanggang doon sa kabila guys. Hanggang sa muli. Ha? Kalsada na? Ha? May mga akong kalsada na. Ran? Lahat dito sa kabila na Loy. Wala yan. Baka doon sa kabila, hindi dito. Ah. Baka yung diretso doon.
Ito na ba yan? Okay. Ang alam ko pag akyat ng ano na eh. Parang highway na. Pabalik dapat tayo doon eh. Puntang Malabago. Tanong tayo doon sa bahay. Ito na yata yung diretso eh. Pupuntang Tabalong na mismo to. Ito lang ikutan. Aloy? Sabagay kung babalik tayo doon, Pasig yun, di ba? Tingnan natin dito, atas natin. Malabago. A few moments later. Konting video. Okay guys, let's go to